Simpson washing machine. Fully automatic. Kanina ayaw mag-drain. Yan ang problema niya. Ngayon, yan, okay na. Hello mga boss man at mga boss Mary. Ito, meron tayong gagawin dito ngayon, washing machine. Ito ay fully automatic na washing machine. Ang problema nito, ayun, may tubig. Ito, may tubig, ayaw mag-drain. Sa tingin ko ha, hindi pa ako sigurado. Pero, kumpirmahin natin. Subukan natin i-spin. Nilagay ko sa spin at testingin natin. So, ayan po. Ayan, tinetesting ko na yan. 15 minutes. Testing natin mamaya. After ang mga 11 na to, kung ano mangyayari. Time check po. Nakaka 14 minutes na ako. So, ibig sabihin na nakaka 1 minute ago na ako. Testingin ulit natin. Time check. Ayan. 12. So, ibig sabihin, nakaka 2 minutes ago na ako. Wala pa rin nangyayari. Siguro ko, ang problema nito, yung drain hose or yung drain pump. Kaya, hindi ko na patagalin to. Sayang oras. Buksan ko na to. Una, off ko muna yung washing machine. Tapos yan. Ayan na, may tubig yan, di ba? Oo, yun o. Yan ang problema niyan. Iuurong ko siya dito para yung hose, yung tubig may tapon doon sa butas. Yun ang didiskarte natin. Ito. Naihurong ko na ng bahagya. Tapos, ito na yung hose. Diretso! Yun. Ako. Oh, okay. Bumababa yung tubig. Ibig sabihin, yung na dito, yung motor na yan, sa loob niyan, ayaw gumana. Buksan natin to. Ito na, natanggal ko na yung takip. Meron yan dito ang 4 na tornilyo. Dito, 4. Tapos ito, yung mismo motor. Tanggalin pa natin tong tornilyo. Yun. Yan natin yan. Oh, so yun na. Ito. Ako kumainit. Ay, sobrang init. Nako. Subukan kong tatanggalin ko to. Tapos subukan ko siyang i-repair. Ang supply naman yan is 220 volts. Pwede natin supplyan yan. Ito, tingnan natin ulit kung nagde-drain pa siya yung tubig. Nagde-drain pa siya. Tapos dito, ayun. Medyo marami pang tubig. Hintayin natin siya ma-drain. Ayan. Yan muna. Hintayin natin siya maubos yung tubig. Tapos, ayan, baklasin natin to. Sa pagbabaklas nito, pag naubos na lahat ng tubig, tanggalin lang natin itong spring. Hugutin to. Tapos ito rin sa loob. Hugutin din to spring. Tapos meron yung tornilyo dito. Itong dalawa. Para ma-detach yun. Tanggalin na natin yan. Okay. So kanina ito ayan. Kinakapak ko ngayon mainit. Ibig sabihin may indication na meron tayong AC input na pumapasok. So may kuryente tayo dito. Yan. So, okay tayo sa supply, ibig sabihin. So, yung motor lang is ayaw umikot. Yun ang titignan natin. Okay? Okay, meron pa rin siyang tubig. Siguro ko habang inaunti-unti natin alisin yung tubig, tanggalin na rin natin itong tornilyo na to para mabilis. Yan. Ayun yung water level. Ayun, pinutang na. Uubos na siya. Yan, tanggalin ko na to para pag naubos ang tubig, huhugutin ko na lang yan. Okay? Okay mga boss man at saka boss Mary, na-drain ko na yung tubig. Ito na, huhugutin ko na tong drain motor para magkita-kita na kami kung ano mismo may problema nito. Yan. Gagawin ko nito, ulot ko itong motor, tapos dalhin ko sa shop, doon ko na lang na-repair.
Mas maganda ron dahil mas marami tayong pyesa. Ano mang kailanganin ko, kung sakaling may pyesang huhugutin, madali ko magagawa. Dito kasi wala eh. Malayo tayo sa shop. Yan ha. Yan. Tanggal ko na yung dalawang tornilyo, tapos ito na, may tubig yung titira. Ayun na, susan sinasabi ko na nga ba. Pero pa dito, ay sus, wait lang. Nahugot ko na yung hose, okay na rin. Ayun. Ito. Sira ito. Ito yun mga Boss Mary. Tawag dito is drain motor. Okay? Sige. Mamaya, pakita ko sa inyo pag baklas ito. So, ito. Dito na tayo sa shop. Tapos ito na yung drain motor kanina. Ayan siya. Drain motor 240 volts, 220. Oh, so pwede natin siyang supplyan. Ito. Tetestingin muna natin dito. Double check din natin talaga para mas maganda. Mas sure tayo. Yan. Ayan. Tapos saksak natin sa kuryente. Oops. Saksak natin. On. Uy, ang lakas ah. Ang dali. Ayun. Ang dali. May nakita ko ah. Hindi ko gusto yung tunog. Ayun oh. Ayun ang salarin. Mali. Bakit may tornilyo dun? Yun pala ang salarin eh. Sumasayad eh. Ito. Teka. Ito. Tanggalin natin yung yung tornilyo. May tornilyo dun. Akalain mo. Aba, matigas siya. Sandali. Matigas siya. Hindi siya basta-basta mahugot. Matigas siya. Ito. Ganun. Tanggalin natin itong tornilyo. Kaya pala eh. Yung tornilyong yan galing yan sa mga labahan, mga damit. Paano ngayon to? Eh, parang matigas eh. Dapat iniikot ko eh. Ayun o. Ako po. Matigas siya. Ay, sumabit. Sumasabit ito, may lock dito. Hanap natin yung lock. Ihit yun. Ayun. Oh, tanggal ko na. Yun pala. Sige. Testingin ulit natin. Lagyan natin na supply. Tapos, saksak natin. Pitik-pitik, power. Yun. Okay na. Ayos na. Okay na to. Balik natin yung cover. Yun, lock. Ito pa. Ito natin yan. Yan. Ganyan. Tornilyo. Ito pa. Pa. Ito ang nag-cause ng sira. Bumara doon sa loob. Ayan. Higpitan ko lang, make sure na mahigpit. Ayan. Tapos, testingin ulit natin. Ayan. Ayan. Testingin ulit natin. Saksak natin sa kuryente. Woo!
Smooth na. Ang ganda ng tunog. Okay na to. Babalik natin to doon. Gagana na. So nga pala, mga boss man at boss Mary, gumawa ako ng ganito pang troubleshoot. Malaking bagay ito para hindi ka na yung tulad niyang power, di ba? Hindi ka na maghanap ng wire ko or maghihinang pa. Gumawa ako nito. Alligator clip. Tapos mayroon akong fuse na ginawa para mas madikit man siya aksidente, sasabog yung fuse, walang problema. So yan po, clip lang. O yan, testingin na natin ito doon. Balik tayo doon. So ito mga boss man, mga boss Mary, dito na ulit tayo sa washing machine. Babalik ko na tong drain motor. Kabit ulit natin dito. Yan po. Mga boss man, mga boss Mary, kabit ko na tong drain motor. Kabit ko muna itong kulay black na to para yan. Ako, naiwan ko yung plies. Yan. Yan. Nice padi. Atigas na padi. Nice. Yes! Tapos yan. Yes! Okay. Yan. Tapos ito. Yan. Ito. Siya. Wala. Okay, isa pa. Isa, dito yung cover. Ay, dali. Dito yung tatlong. Kunin natin itong power supply niya. Yes. Yes. Okay. Stop. Okay. At last yung hose. Main hose. Okay na. Ready na ito. Testing. Ayun. Okay. So, testingin ko na. Okay. On. Tapos ito yung hose dito. Tapos regular. Yan, may power siya. Tapos lagay ko sa regular. Hold lang natin. Tapos low. Para mabilis. Pass. Oh, ang tagal naman ito. Echo. Minimum. Ayan. Okay na. Testing. Tubig. Tingnan natin kung naka-open. Okay. Ayos. So, obserbahan na lang po muna natin kung yan, maglalagay siya ng tubig at kung magde-drain siya mamaya. Sa ngayon, pumapasok ng tubig. Meron na siya. Hindi ko na po na-videoan kanina. Ito, habang naglalagay ako ng tubig, itong takip ay binalik ko na itong cover, back cover. So, yan. Okay na siya, seal na siya. Tapos, yun, still observing pa rin po ako. Tayo, yan. Naglalagay pa rin siya ng tubig. Ayan, napuno na po ng tubig yung washing machine. Tapos ngayon, ay nagwawash na siya. Umiikot-ikot na yung pulsator sa loob. Hintay-hintay na lang natin mamaya kung magde-drain to ng tubig. Yan. Tignan natin mamaya kung maglalabas ang tubig yan.
Ayun, after niya mag-wash, ayan, nagde-drain na siya. Ayos na. So, okay, gumagana na tong washing machine na to. Simpson washing machine, fully automatic. Kanina ayaw mag-drain, yan ang problema niya. Ngayon, yan, okay na. Nirepair natin yung drain motor. Meron siyang bara na tornilyo. So, yun. Kadalasan, pagka ang mga ganitong washing machine, ayaw mag-drain, yun nga, ang problema niya, yung drain motor. It's either walang supply, pwede rin naman, kasi kaya walang supply kasi nangingat-ngat ang daga yung main wire niya. Tapos, pwede rin naman yun, nagbabara. Nagbabara siya. Pwedeng makabara dyan yung tornilyo, pako, medyas, anything na mga tela, anything na makakasya doon sa butas na yun, at yun, maipit siya ng motor, yun, pwede magbara. Pangatlo is talagang nasunog na yung motor. Yun, pagka ganung issue, nasunog na, papalitan na natin yung motor na yun. So, yun po mga tips. Pagka ganung washing machine sira, ay mag-drain, yun. Tignan natin ang drain motor. Ito po mga boss Mary. Okay?